lang ba ang iyong paninda? Kung kaya't biglang presyo'y tumaas na, ano ang aking gagawin? Sabihin mo sa akin at aking susundin, upang ang nanay ko'y makakain. Dapat ba ang presyo'y taasan na? Ngayon sobrang krisis na ang bulsa. Saan ko ba pupulutin ang perang gagamitin? Sa gamot ng tatay ko ako'y nalilito. Baka may awa pa dyan sa puso mo. Sana ako ay pautangin mo. Paano na ito? Paano na ang gatas ng triplets ko? Dapat bang ako'y lumuhod pa? Gayong ako ay hinang-hina na, ano ang aking gagawin? Sabihin mo sa akin, sa tuwing kayo'y kumakain, kami gutom pa rin. Baka merong tira dyan sa kusina, amin na lang, huwag ibasura. Buti pang asun yun at pusa na busog at tuwang-tuwa.